natin ay unboxing from Shopee. Shopee. Shopee naman kasi Lazada iba naman sa Lazada. Iba naman Shopee. From Shopee. From Shopee. Ito, no return, no video daw. So, i-video ko, iba-vlog ko. Sabi dito, no return, no Shopee, no return, no video, no return. So, ito, wala pa, hindi pa nabuksan ha, hindi pa nabuksan. Ngayon, hindi pa nabuksan. Hindi pa nabuksan. Ngayon, buksan natin. Ay, picture muna. Picture. Now, open. Open. Ito ay panggupit sa buhok. Isang set. Wait ha. Kukuha tayo ng pang-open kutsilyo. Kutsilyo. Open natin. Ito, sinadya ko to mag-order dito kasi ang mother ko hindi makalabas kasi may sakit ng Alzheimer. Tapos alam natin COVID ngayon, so hindi pwedeng ilabas-labas ang aking mother. May sakit siyang Alzheimer. Tapos mahirap ngayon maglabas. Kaya bumili ako dito para ako na lang ang magupit ng aking mother. Pag-aralan ko ang aking mother. Ito. So, titingnan natin kung ano ang nasa loob. Ayaw magkuhan ni Manukulas kay nandun na to sa sawa. Wala na lagi siya dire. Ano pa yung taon? Ang aking mother, hinahanap ang aking kapatid na panganay. Ito. Tapos, wala na. Guys, ito guys. Kompleto na. May suklay. May gunting. Bagong gunting parang tapos ano to?
ito. Anong gamit nitong tubig? Ano ba to? Guys, ito siya, oh. 2, 4, 6, 8. So, 2. Dalawa yan. 4. 4, 6, 8, 8 kasama 9, pang 9 ito. So, ating testingan yung return no video. Paano ba to, guys? Oh, paano bang gagawin ito, guys? Yan ito. Tapos, yan ito. Oh. Chu. Ako kaya, guys, putulin ko kaya yung ano ko, yung buhok sarili. Ito, try natin. Ito off. Okay naman siya, guys. Patayin natin. Okay. Mayroon na akong gamit. Hindi na kami magpa-parlor. Sa mama ko kasi ang aking mother mahirap labas kasi pag nasa labas, lalo na pag nasa mall, hindi na siya uuwi. Pahirapan umuwi, maghatakan kami. Okay lang, andaan na yung kapatid kong isang lalaki. Yung isang lalaki ang maghatak sa kanya. Kaming dalawa magkargahin namin. Kasi nung New Year ba yun, Pasko. Yung aking mother is pumunta kami sa aking kapatid. Ay naku, ayaw na niyang umuwi. Tapos kung ano-ano namin inaano sa kanya, ayaw talaga. Kaya ang hirap niyang ang hirap niyang dalhin sa labas kasi ayaw na niyang umuwi dito. Sabihin niya daw, kapatid daw namin, doon na lang daw siya sa kapatid. Ano lang doon sa kapatid? Wala namang mahihigaan, walang lugar doon sa kanya. Samantalang dito sa kanya lang kwarto.
sa practicean ko na ngayon. Oh guys, salamat sa panonood. Thank you. And don't forget, subscribe, pindutin ang button para kung anong i-upload ko, makikita nyo. Okay guys, thank you sa pag-watching. Bye! Shout out sa mga subscriber ko sa lahat ng subscriber ko, shout out. Thank you very much sa support niyo sa akin. Thank you very much, thank you. Taos puso kong salamat sa inyo na binibigyan niyo ako ng tiwala at sinusuportahan niyo ako. Thank you very much, thank you. Bye!